Hello mga idol! Andito tayo ngayon sa Dagupan City at handa na akong magpabida. Ako ang inyong makakasama, ang inyong idol vida vlogger, Idol Ruru Hugutero. And welcome para sa ating second episode ng IFM Vida Vlogs. Andito tayo ngayon sa Dagupan City para tanungin ang mga idol natin kung hanggang saan nga ba aabot ang kanilang 64 pesos. Kaya naman, samahan mo ko idol. Tara! Idol, saan naabot ang 64 pesos mo? I think wala po kasi parang pamasahe ko lang po. Pangbalikan lang po sa school to bahay. Siguro po sa pagkain po. Pagkain. Ano yung pwede mo mabili for 64 pesos sa pagkain? Lunch ko po, siguro. Lunch. Meron ng specific na food na pwede mong bilhin na para doon sa lunch na yon? Mga ulam po, ganun po. Yung budget meal, ganun. Budget meal. Masahe lang. Or sa pagkain lang sa meaning dyan sa kanto. Or load lang. Load lang. Yung 64 pesos po kulang pa po siya pang load for a week. For load. So bali, may expense mo lang yung 64 pesos mo a day for load. Yes po. Makakabili ka na ng budget meal, saka may candy ka na. Ayun. Sa isang budget meal, ano yung pwede nilang makain doon? May meat gulay na po sa rice na rin. For only 64 pesos. Pesos. 60 pesos. Kapag sa budget meal po kasi, parang hindi na kaya ng 64 po sa meat to meat. Pero pwede naman po siya sa meat gulay. Yes po, pero hindi pa rin po talaga sapat yun. Opo. Sana awat ang 64 pesos ko. Usually sa iced coffee and then turon. Float. Yun lang, float lang. As in drinks lang talaga. Wala nang pagkain. Kung meron man siguro, biscuit na tig 6 pesos, I guess. Yun. Yeah, yun lang naman po. Siguro sa buong mag-araw, merienda lang. Umaga at saka hapon na siguro. Ano po yung possible na meriendang mabibili natin sa 64 pesos? Sa akin kasi ngayon, hindi na pili yung soft drinks, tubig na lang at saka tinapay. Tubig na lang at saka tinapay. Wala nang additional doon. Hanggang sa hapon na po yun, sir. Hanggang hapon na lang yun. Ang pamerinda lang din yun. Kukurang pa nga kung minsan, mahirap ang pasada. Kung minsan, 250, 300 ang kita namin dito eh. Pwede ka makabili ng merienda at pamasahe pa, balikan, pauwi sa bahay. Sa merienda idol, ano yung pwede mong bilhin doon? Pwede ka bumili ng isang tinapay na biscuit, 10 pesos. Tapos soft drinks, 12 pesos, 22 na. Okay. May pamasahe, may sobra pa, pauwi sa bahay. Right. Sir, hindi po talaga abot yan kasi sa merinda ko pa lang, kulang na yan. Tsaka yung iba na mga bilihin talagang mahal na. Isang kilong bigas po para sa isang araw lang, sir. Alright. Sa isang kilong bigas, yun lang yung mabibili mo po. Oh, yes. Kasi isang kilong bigas is 60 pesos din po. Bilang isang nanay, kulang na kulang po yung 64 pesos po. Kasi po sa pamasahe na lang po ng aking mga anak, kulang na kulang talaga yung 64 pesos. Tulad na lang ng sa pagkain, sa pang-araw-araw na gastusin, kulang na kulang talaga yung 64 pesos bilang isang nanay. Kaya na po siya pambili ng bigas, 1 kilo. Pambili ng bigas ang kilo, yun lang. Yes po. Bigas, pwede. Sa tingin niyo po ba kasya na po yun for a day, yung 64 pesos? Hindi naman po, ano lang yun. Ilang araw lang yun. Isang oras lang o 2 oras lang. Since nandito po kayo sa karinderya, meron po ba akong makakain dito na 64 pesos? Meron po, budget meal, 60. O yung meat to meat, 60. For 1 meal lang po yun, hindi po siya pwedeng for 3 meals. No, isang ano lang yun, isang meal lang. Para sa isang meal lang yun. Isang kainan. Mga idol, saan naabot ang 64 pesos ninyo? About 64 pesos po. Basically for sure, aabot lang po siya as a students po, no? Aabot lang siya basically for merienda. Kasi kung as a whole day or kapag pang isang araw, for sure hindi po siya aabot. Lalo na po sa amin na students.
Sa ano pa lang po, sa transportation lalo na po at uwian po ako and taga Malasiki pa po ako. So hindi ako nagdo-dorm. So yung expenses pa lang po sa transpo sa abot na po ng 74 pesos. So yung 64 pesos is walang-wala na po when it comes sa foods. Para po sa akin, hindi po maabot. Ano ang posible mong pwedeng bilhin sa 64 pesos? Halimbawa, gusto ko pong bumili ng Jollibee. Oh, tapos, kulang pa talaga yun kasi parang hindi ako nabubusog sa 64. Kailangan kong bumili ng, basta yung parang mabusog ako. For me, it's transportation. Because we cannot buy vegetarian food in the roadside, so we can only spend this 64 peso in a day by doing transportation. Yeah, same for me for transportation only. Same for me, transportation only. Yeah, same for us. We use 2 Coke and 3 Fita. Alright, thank you so much. Mga idol, nalaman na natin kung hanggang saan nga ba aabot ang kanilang 64 pesos. Kaya naman, ikaw kung sakaling napapanood mo ang vlog na ito, comment down below kung saan nga ba aabot ang iyong 64 pesos. Muli ako po ang inyong Vida Vlogger Idol Ruru Hugutero at magkarinigan ulit tayo at manood sa ating next episode ng IFM Vida Vlogs. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong